Bili tayo ng ano, bultay. Yan yung pinaka ano nating helmet to. Hello sa inyo mga idol, nagbabalik na naman ako, Alas Tres TV, para sa panibagong araw at panibagong vlog na naman mga idol. Yan, sa nakikita nyo mga idol, yung motor natin. Grabe ang kalawang. Pinalitan natin ng cover kasi sira na. Ano? Sira yung cover natin dyan, oh. Yung cover natin. Ngayon, ginayos na. And maraming salamat at shout out sa kuya ko dyan. Yung naka-itim. Tsaka sa kanyang assistant, Nilwin Limana. And maraming salamat sa pag-ayos ng aking motor. Harley Davidson yan, no? Parang Harley Davidson yan, no? Pit straight pala. Pit straight. Parang pambabae. Combination ng color white and pink. Buti na ano natin mga idol na palitan na natin ng cover. Yung tubig galing sa ano tawag dyan, sa front wheel pas dito sa ano sa yung may paa pasok, tapos madumi yung ano natin sapatos, kaya ngayon sira ang motor natin mga kalas mga idol, ayos natin. Sisipag yung nagtrabaho yung ano cover magulang ko dyan, no? Yan yung cover natin. Yan kuya ko yan yung nakaitim. So, siya lang yung taga-ayos ng motor ko. Hindi nasisira yan. Bilisan na natin kasi medyo mainit mga idol. Yan. Pinunasan ko muna yung mga matagal ng mga alikabok na hindi nakukuha. Tsaka mga dumi sa ano, sa ilalim ng ano cover niya, sa likod ng cover niya, kasi matagal na yung hindi nalinisan. Malinisan lang yan kapag ano, pag tinanggal yung cover. Yan, pero wala tayong time. Bili tayo ng ano, bultay. Yan yung pinaka ano nating helmet to, pinaka matibay na helmet. Tira sa ano, gira. Yan, kain na tayo. What the fuck? Pwede ito maging plato. Double purpose tong helmet. Pwede plato, pwede helmet, oh. Lagay mo sa baw dito. May wagang helmet, oh, eh.